Wala pang nakatiktik. Ang lalaki, hindi biro yan. Oh, kagaya nito. Oh, laki yan. Oh. Ito. Laki talaga nito. Wow. Oh. Nakita yung makasinag. Oh, ang taba. Oh. Ayan. Oh, ang laki. Pambihira lang ito makasinag. Makachimpo ng ganito kalalaki. Pambihira lang yan. Yan oh. Oh. Wow. Unang kuha. Mga sinag, isang magandang tanghali. Ngayon pala mga kasinag, magtitiktik kami. Ayun si Mrs. Kaway-kaway naman dyan. Yan. Magtitiktik kami ng sisi. Tihim kung tawagin dito. Pero sa Tagalog, alam ko sisi yun eh. Talaba mong kakain. Iba ang talaba. Ang talaba malalaki yun. Ito sisi yan, maliit. Isa-isa sisi. Tawag man dito tihim. O dito nga ang tihim at talaba magkaiba man. Oo, pero tapos sasabihin mo talaba. Tama, bak tutunta ka. Mamaya matiktik ka, mababasa ka rin. Sarap. Ang presko ng tubig, ang lamig. Doon kami sa unahan mga kasinang magtitiktik. Para may pang-ulam kami mamayang tanghali. Mamayang tanghali na nga. May pag-ulam kami ngayon at mamayang gabi. Hindi nahigdan lighter. Ha? Nakadala ka? Very good. Hindi pa nga ako nakapagtiktik dyan. Hindi pa. Kulit mo, hindi pa talaga. Hindi pa ako nakapunta dyan. Dandahan. May poles oh, may poles. Ayan oh. Mababa na poles. Tabi tayo po, nuno po. Ha? Ano? Dalhin natin ah. Kung kaso bago pa man ate. Ang tiyampa yung taob yan. Maka isang oras tayong tik-tik dyan. Sigurado ang 5 kiluhan. 5 kiluhan ano? Sisi. Kaya balang karong. Oo. Oo, ingat. Dandahan ha. Hindi ka magsabay. Ha? Matibay pa yan. Baruin mo yan. Yan ang tawiran dito mga kasinag. Dati pinagbabawal ng dumaan dito. Pero hindi pa naman ano. Hindi pa naman inaalis yung tulay. Alayan kita. Ha? Wala lang ako makikita ang alimango dyan. Pero yung daanan yan mga kasinag oh. Talagang dahan-dahan lang. May gibain ng tulay. Bahala na. Nandito na kayo mga kasinag sa area kung saan kami kukuha ng ano, ng sisi. Oh, ito punaw oh. Ay, yan. aray ko punaw. Bako ang punaw. Ay hindi, wala naman. Bugat. Ba't nakapaa ka? Siyempre tamatalbong yan. Iwan natin, ay hindi mo tayo pag ano. Hindi ko malabit ang ano ko, may labit akong tubig, may labit akong tubig. Diyan mo yung tubig. Yan. At saka rin chilas ko, malabit ko rin. Nagkain na sa iyo. Yan. Si Mrs. kasi nakakaalam nito mga kasinag, itong tiktika na ito.
Tapos sasabihin, alam ko daw ito, nakapagtik-tik na daw ako dito. Hindi ko alam ito. Kung alam ko ito, di alam ko rin yung mga agihan. Pasuot-suot kami dito. Yan. Oh, may itlog. Ning ano? Itlog ng ano yan, ibon? Oh. Ay hindi, kala ko itlog. Ano pala siya? Nablap ako dun ah. Kala ko itlog. Ay ko nalaglag yung itlog. Hindi pala. Ano lang siya, yung parang laruan. Oh, dandahan. Malalim. Bulusot tayo na bulusot. Bulusot yung paa natin. Bago tayo makakasinag makakot ng sisi dito sa amin, itong dadanasin mo. Yan oh. Kung mapansin nyo, parang daming ano, mga tutulis na ano, kahoy. Oh, dandahan lang. Andito na kami makasinag sa area kung saan kami magtitik-tik. Yan, dito sa lugar na ito. Dito na kami matik-tik oh. Makita ka natin last pa. Kaso mahinaw kita, maputik baga. May ringgal oh. Ay, bako tigin. Si paniktik ko daw. Hindi mo nakita. Lagyan mo natin, paglalagyan natin dun oh. Sige doon. Sige. Tabi pa mo lang yun. Magkano lang magdagos dyan. Ako na. Magtik-tik ka na. At ako nang bahala dyan sa mga Malay mo kung bagay yung bahay. ano na yan. Dahan-dahan lang tayo makasinag kasi grabing sisi. Matindi, ang daming sisi. May natik-tik ka pa? Dami sana. Ano? Ano? Ringgalin mga kasinag oh. Ay yun, madadala. Madadala yung isang buo. Dalhin natin to. Oh, ayo. Dalhin ta. Oh. Iihawin natin itong mga kasinag. Yan oh. Ihaw tayo dyan namin sa gilid. Ayan pa oh. Dami. Yan. Yan lang mga kasinag oh. Iihawin natin yan pagbalik ko. Ihawin natin yung mga kasinag. Nasaan man? Malaki talaga. May nakita daw si Mrs. dito mga kasinag, malalaki talaga. Saan? Ay yung ano, ay jackpot. Oh, nalaki. Ang lalaki mga kasinag oh. Natsambahan namin ngayon. Wala pang nakatiktik. Wala pang nakatiktik. Ang lalaki, hindi biro yan oh. Kagaya nito oh, ang laki yan oh. Ito. Yan yung ginawa kong ano. Yan yung ginawa kong pantiktik mga kasinag, yung sa bumbahan. Bagong gawa ko lang yan. Oh, wow, laki. Ayan oh. Tapos ayan yung nakuha ni Mrs. mga kasinag oh. Ganito lang pagtitik-tik. Akala mo ang galing ko magtik-tik ano. Halaba pala yung nagawa ko. Halaba, yung nga baga sabi ko sa imo, halaba. Kung sabi mo pa yan, mapudpud pa yan. Sabagay, mapudpud man nga talaga ito. Wow. Oh. Nakita yung makasinag. Oh, ang taba oh. Ayan. Oh, ang laki. Pambihira lang ito makasinag. Makachimpo ng ganito kalalaki. Pambihira lang yan. Yan oh. Oh. Wow. Unang kuha. Hindi siya ganang maalat. Ba't may kimpi?
May kasamang kimpi. Matamis-tamis yung kimpi. Ikakan man yan. Masarap mga kasinag. Panalo. Yun ang unang tiktik ko. Yung pangalawang tiktik, wala pa eh. Yan yan. Yan. Yan oh. Ooh. Yes. Oh man. Yan. Ayan mga kasinag oh. Oh. Panalo talaga, ang sarap. Matamis-tamis, palibas at mataba yung masisi. Ayos, panalo. Natapos namin yung dun mga kasinag. Kaya natin itiktik na may misis. May natanaw kami dito. Malalaki ulit. Jackpot. Ayan oh, malalaki pa rin yan mga kasinag. Kaso mamaya na yan. Ito munang malapit sa tubig. Kasi pag lumaki ang tubig, mahirapan na ito, hindi na makukuha ito. Aray, masisilang. Ito, wala pang nagtiktik oh. Ang lalaki oh. Ang lalaki talaga tiyo. Oh. Jackpot ito, jackpot. Yan oh, lalaki oh. Jackpot. Tiktikin natin mga kasinag. Halihan mo natin ang ano. Yan oh, gaya yan oh. Itong pantiktik natin na ginawa ko, parang martilyo lang siya. Ayan oh. Halian mo na lang ng halian ng laki oh. Oh wow. Nakita niyo yung mga kasinag? Laki. Jackpot. Ito pa. Saan ko muna ang shell? Hindi ko muna kukunin. Si Mrs. ang kukuha mga kasinag kasi nasa kanya lalagyan. Iisa lang kaya hindi namin lalagyan eh. Gaya yan oh. Hawak kaya akong camera mga kasinag. Hindi ko nadala yung tali na palagay sa ulo. Panalo. Yan oh, di ba? Yan na. Lalaki nga. Ingat lang, ingat. sorry. Baliatan mo daw yan. Yung isa na yan. Arin. Ito. Malaki ang pambaliat mo. Yan. Wilo kay. Easy. Gaya nito. May ano. Putik sa iba. Hindi kang pala yan. Tik-tik man ako ng tik-tik. Yan oh. Natanggal yata. Ayaw dyan sila man. Nawalat. Ringgal. Ayun ba? Ay, yung pala na. Natanggal yung sadit sa ibabaw. Yan oh. Yan oh, ringgal yan oh. Di ba? Tataba. Jackpot. Alsahon ta ng iniga po. Yung pwede lang anong buhatin itong bato na ito mga kasinag. Binuhat ko na ito pa uwi sa bahay. Matagal pa daw yan. So ihawon ta na lang.
Yan oh. Yung mataba oh. Oh. Ay mga kasinag oh. Nakita yan. Yan oh. Yan oh. Taba. Nabaak pa. Sayang. Pat. Ang laki. Ay, sarap. Walang lasang alat, napakatamis. Palibas at napakataba. Ikaw, kumain ka? Ayaw mo? Ayaw daw niya, mamaya na lang. Laki talaga nito. Bray, nakulog po. Sobrang laki niya. Oh, may dami ng shell sa ibabaw. Yan oh. Panalo. Ayan mga sinag oh. Ang taba. Natsambahan namin. Mata ko. Yun. Oh, laking talaba. Panalo, talaba. Laki. Ayun yan oh. Ito yung nakuha namin mga kasinag oh. Ito na yung sisi mga kasinag na nakuha namin. Saglit lang oh. Mapupuno na agad. Palibas sa mga kasinag, malalaki yung nakuha namin. Natsambahan namin yung malalaki dun oh. Mga kasinag, uwi na kami. Natapos na ang aming mission dito. Palaki na kasi ang tubig dagat. Kaya uwi na tayo. Medyo malayo-layo pa yung aming lalakarin. Pero pagdating doon sa unahan mga kasinag, ando naman yung motor. Iniwan ko doon sa may unahan. Ayan si Mrs. Ayan. Resi ng September 30 na. Laban ng ano? Magaling ko ba mag-ano? Panood ano? Mapanaga tayo. Ilang araw pati yun. Ilang araw. Sarong aldawan lang yan. Kaso hanggang gabi man. Hanggang hapon, gabi. Maghapon lang. Tayo, inaabot bang din. Takas sarong taon, inaabot bang di. Lalo na kung madaming nag-entry. Alas 8, ano naman kung nag-announce na kami lugar. Dito ka iniwan yung motor mga kasinag. Dito sa Kahuyan. Kasi pasok naman yung motor hanggang dito eh. Ayan o. Dito ko iniwan yung motor. Ay salamat, nandito na kami. Nakunda sa gulong. Pagod. Panghina. Hanggang dito lang muna mga kasinag. Hasta masusunod na uli. Bye bye.